So ayan mga kaibigan, ito naman po ang ating panibagong vlog at sa lahat po ng mga nagtatanong na expired ngayong February, tanong po nila kung pwede ba sila makabiyahe hanggang March. Abala lang sir ha. Sige lang. Sir Armel. Di po ba yung yung extended yung simula January 11 hanggang 28. 1 month lang kada Halimbawa, napaso yung muna itong January, hanggang February pwede ka pa. So, ng February hanggang March pwede ka pa. So, okay pa naman to, 2021, 11, last year. Pagbibigyan na isa sir, bawasan ka na lang isa sir. May mga kasi nagtanong ko yung mga kaibigan ko kung expired yung registro nila nung February, ngayong February lang. At tanong nila kung meron daw kung pwede pa silang bumiyahe, kung may extension pa 1 yung month lang yung extension sir. Date number ending ng 2. Ibig sabihin February yan. Extended siya hanggang March. So, isang buwan lang yan sir. So pwede pa sila bumiyahe niyan ngayong Pero, isang buwan lang ang extension nila. Hindi yung matagal. Kumbaga, expire ngayon, next month, pwede mo pa siyang may registro, pwede mo pa siyang mabiyahe, pero kailangan ma-registro mo siya next month. Okay, sige. Ganun yun ha. Kasi may nagtatanong kasi. Hindi, yung tatanong niya kasi pwede daw mag-extension. Halimbawa, napasukan ng February, dapat February ka magre-registro, so extended ka hanggang 1 month. So, Pinakita ko sa'yo, nasunod na yun. Isang buwan lang yun. Maraming salamat po. Ingat sa pagmamaneho ha.